So, hi guys, yan. Nagbalik na po tayo, guys. Ako rin guys, may mga slime ako. Ganda, di ba? So, ayan. Huwag ka magulo. Next na naman natin siya. Ala, ang liit lang. Bakit malaki? Pero ready na siya. Ala, ba't ganun? Kaya baka balik natin. Ito, papakita ko to. Hindi po na naman siya ready. Mix. And so, bye guys! Pagod na naman ako sa